Oregon honey. Guys, magandang hapon. So, andito tayo sa Talong, sa barangay Talong, guys, para bisitahin si Nanay Josephine. Si Nanay Josephine po, siya po yung binibigyan po natin ng allowance monthly. So, kukumustahin natin sila. So, ayun sila. Magandang hapon po. Ito na po kayo. Tanda po si ano. Kaya po ulit pang ano ko na. Ryan na doon. James. Ryan. Gusto na James. Labas ito. Grabe, init sa lao. Ibang init po talaga ngayon. Matagal po, may kulitor ako. Naging mga balik. Ayaw po, tama po yun. So, hindi naman po nilagnat ng... Siya, maragulugod sa tada ay ako nag-uod na guhang na. So guys, andito po tayo kay Nanay Josephine. Kay James Ryan. James Ryan. Ganyan lang po talaga yung ginagawa. Manisan na, manisan. Isip na nga. Alberto, dumagin siya, mahulog siya ngayon. Maburag ka sa nasita. Ginawas mo kay Grabe din eh. Si Kuya, ano niyo po? Ito, si Eduardo Rodriguez. Anak niyo po. Akin po pinakamata. Pinakapanganay po kayo. Saan po kayo dito po kayo nakatira? Ay, hindi sa kuya. Sindan tulo kami tulo. So si Kuya nagtatrabaho na eh. Dahil siya Bago na. trabaho man siya. Yan, paminsan-minsan. Kasi siya, pagka-disinfo mo. Disabled. Yung iba yung anak na iasan po. Di ba pa yan sa Ambawan, di ba makot sa proper, di ba makot sa Elawon. Ang tulo, nasa Ah, yung nanay po nito, yung magulang po nito. yan po sa proper. Wala na sa anak na sa kanila. Pinubayan ko talaga. Nakahanap ba? Dahil ko man ang puno. James, kumusta? Kumain ka na, James? Kumain na po kayo? Ano po yung ulam nyo ngayon? Bili niya kami na gulay ng kamuting kahoy. Yan naman sa bahay na gulay kaya. Bili niya naman kami itong paano manok. Yung Adidas? Adidas. Lagi po kayo binibigyan din? Yan mo. Nag-sobra ba sa kanila? So, kumusta, sa ngayon po, kumusta po pagramdam nyo? Ito, hinang ako bitpawin. Pinagpapawisan po kayo? Kung may iniinom po kayong gamot? Binigyan naman ang anak ko kasakit ng umaga at yung bayo. Sa ngayon, okay, medyo okay naman po kayo? Kaya lang ako, para kung mula. Nahilo po kayo? Nahilo ako. Wala po kayong iniinom na gamot? Pang ito lang, pang May pambili po ba kayong gamot? Dahil wala po kayong pambili na gamot, bibigyan ko kayo. Salamat po sa So, isa po si Nanay Josephine, guys. Josefina Rodriguez. Opo. Isa sa mga senior citizen na binibigyan natin ng monthly allowance. Paano yan may kapitbahay kami, Josephine? So, di ba na nung August, di po ako nakapunta na eh. So, medyo kinapos po tayo sa budget. Okay lang kayo. So, ngayon, ibibigay ko yung sa August at yung sa September. So, bali may 2,000 po kaya na. Salamat. May pambili po kayo ng gamot, saka Salamat Lord. pambili po ng bigas, saka yung iba pong kailangan nyo. Maraming salamat sa inyo. So, Pala ito na. ayan. Muli po, papasalamat tayo sa mga sumusuporta sa channel ng Urago na Nico kasi kung hindi po kayo nakasuporta lagi sa akin, so wala po akong ibibigay sa kanila. So maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat. Maraming sa channel Dorado. Salamat po sa pera binibigyan sa akin o sa buwan-buwan. Maraming po salamat. Ano po ito na nga? Bason, nganga. Ba't may martilyo na?
Hindi na ako nakakagat ng bunga, matigas. At Ayun dinudurog po, mayroon bang tuktukan? Ayun o. Ano po ito? Ito din. Oo. Dinidik ko dyan ng bunga. Ay, kahoy po ito na eh. Oo, kahoy. Yung martilyo, nalis ko yung kahoy, no, hawakan. Para So, ito guys yung ano, yung apong. apong. Tapos ito naman po yung buyo. Mo yun sa Tagalog. Ikmo. Tapos ito naman po yung tabako. Tapos, Yan o. yung bunga. Bunga. Yun o ang libangan ko dito sa bahay. Ha? May na tayo niyan. Ha? May na tayo niyan. Pero minutes eh. Pero sa Five, sigarilyo, pa six. magang ano lang. Wala pang side effect. Ilan taon na kayo na yung nagkanganga? Ay, ngayon pala ka 2014. 2014? 2014 na sakit yan. Ah, Dati hindi naman. medyo matagal-tagal na rin po, no? Sa pagnganga po ba, may nararamdaman ka sa katawan niya? Wala naman sa katawan, sagitin lang. Para di yung bagang namamanhid. Okay. Naaalis yun. Ah, Pag wala naman yung inanganga, mga 2 oras, parang gano'n na naman. masakit na naman. So, kailangan lagi po kayo may nganga. Wala na, So, kailangan talaga yun, lagi din yung dala to, no? Oo, pag hindi ko dala, hindi ko naman makahanap ako na maggapo. Ano ba to? Martilyo. Kung saan ko dinidikdik. So, naibigay na po namin Oo, yung sige, salamat. monthly Maraming allowance maraming niya. salamat. So, makakamulan pa. O sige, Maraming salamat. maraming. Salamat po ulit talaga sa lahat po ng Salamat sumusuporta sa channel ng Uragon na Maraming eh. salamat. So, ayan, nakakapagbigay tayo ng suporta sa mga senior citizen natin dito guys sa Bicol. Okay, salamat. Bye-bye. Bye-bye. Muli na kami. Si Machi. Agad ka kilo lang, ano, pampakaldaya pa. Nagdaya pa po ito na eh. Gatas po. Kung medyo maluwag-luwag, wala. Tisya sa kape. Bili na lang po kayo ng bigas na, saka yung mga dilata para anytime pwede po kayo kumain. Yeah. Sige, maraming salamat sa inyo, sir. Opo. Maraming. Ingat po ka mo sa biyahe niyo. Sige po, salamat. Sana po lumawig ay inyong mga trabaho. Napasangay po kayo. Pero Ay. Sige po, maali na po kami. Opo. Salamat po. Maraming salamat sa Channel Uragon sa Gabos pong pumupunta dito sa akin. Nagdadala pera. Maraming salamat sa inyo.